starting right now. So ayan, mahangin sobra. Happy feet. Kumusta kayo dyan? Malamig ba? This is not great. It's all slushy. Oh my goodness. I don't like this at all, but I need to go out. My feet is soaking wet. It's freezing. Umbrella's broken because of the storm. Okay. Totally broken. Ano ba yan? Much better yung nasa bukid ka. At least hindi malamig. Dito ang lamig-lamig. Tapos ganito pang inaapakan. Finally, uwian na. Pero malakas pa rin ang snow. Ayan oh. Buti naman at tapos na akong nagtrabaho. Pero 1 oras pa bago ako makarating sa bahay. Itong snow na to, magdamag hanggang bukas daw. So, it's like 24 hours. Hindi lang maganda dahil, ayan, slushy. Buti na lang naka-snow pants ako. Slushy. Tapos, kahit hindi pumapasok ang tubig sa sapatos, pero feeling mo ay basa, wet. Kasi, yung lamig, sobrang lamig. Kasi inaapakan ay ice. Kaya nakakalok ang buhay ng Canada. Pero kailangan pang magtrabaho kasi kahit gusto kong umuwi ng Pilipinas, wala akong magawa dahil marami pa akong kailangan gawin sa buhay. And I'm not that old para tumigil na sa pagtatrabaho. Kaya ipon-ipon pa more, Kael. It's totally wet. Dahil basta tong coat ko kanina, nakalimutan ko, nilagay ko sa dryer. Pati ang phone nabasa. I mean natuyo. Sobrang tuyong-tuyo. Buti na lang waterproof ang sapatos. Ang boots kung hindi, Diyos ko ma-frostbite ka. Doon maraming namamatay sa frostbite. Yung papasukin ng lamig yung paa. Hindi siya good. Yan ang kalsada. Pati yung 2 gwardiya nila natumba. Dahil malakas ang wind kanina. So kailangan pag uwi sa bahay, pagdating doon mag hot chocolate. Yummy. Ay, salamat, almost home. Pero malakas pa rin ang lakas ng hangin. Sobrang lakas. Nilalamig na ako. Snow, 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 go away. Malakas pa rin ang snow. Pauwi na, malapit na sa bahay. Slushy pa rin. Ilang oras pa ba? Ayan. Magdamag. So hanggang bukas ganito. Nakakalog ka talaga ang buhay. Ayaw ko. This is not fun at all. Tapos malakas pa ang hangin. Sana hindi dudulas. Okay lang ngayon, matutulog na ako. Ang gaganda ng mga Christmas light. Na-cover na siya ng
Ayan, oh. Dumidikit na yung snow. Nakikapit bahay pa ako. Anyways, thank you for watching sa alas 7 ng gabi. Ayan. Ang gandang tingnan. Pero disaster naman. I'm home. Anybody home? Hey Google, how are you today? I'm fine. You're very kind to ask. Google, what is the temperature today? Currently in North York, it's 1 degree with snow. Tonight, the forecast is around 1 with snow. Due to current wind conditions, it feels like it's -5. I don't like it. Anyways, Google, can you turn on the light into green? Thank you. No worries. I'm here to help. I'm honored to serve.